or desirable. Yeah, I agree with you, attorney. Kaya nga sinasabi ko na nga sa inyo, ito na mismong fourfold test applying to you, these people. Ito po mga kasama natin nasa harap natin. Eh yung nga, ang example ko nga sa inyo na Nelson Nazareno case, production assistance po yun. At ito po idadagdag ko sa inyo, sa attorney, para lang, well, sa HR, no? I guess si attorney was not the lawyer for in this particular case. Alam niyo po ba na yung issue dito, mga simpleng bagay ng inyong mga empleyado? Pag kumain ng regular employee, unlimited rice. Pagka po non-regular employees, nagbabayad ng kanin. Tama po ba? Nagbabayad ng malilit na bagay. Pagka po yung ID nila, kaya ngayon naintindihan ko na rin po, iba ang kulay ng regular at hindi regular na empleyado. At yun po, may meal allowance. Kahit ang mga reporter, ibang regular at ibang hindi regular na empleyado. At ito po yung mga binabanggit ko na in this particular case, reporters have already won. Yung binanggit ko nga kay Weng Hidalgo. Yung production assistance, yung mga technical na mga tao, nanalo na ho sa 15th Division. Actually po, itong IGM nanalo na po ito sa Dole. Na-reverse lang po ng Court of Appeals at nakapending sa Supreme Court. Pero ang sinasabi lang ng mga taong to ay empleyado nyo sila. Ang sinasabi lang ng mga nasa harap ninyo at ng marami pa ninyong empleyado ay kilalanin nyo naman sila. Gawin nyo naman kami regular at bigyan nyo naman kami ng benepisyo na hindi naman kalakihan. Kung titingnan po natin, hindi kalakihan ang hinihingi ng inyong mga empleyado. At yun po, Mr. Chairman, ang tinatanong ko, 10 years ago, itong mga nakaupo sa harap nyo natanggal. 13 years nagtatrabaho, 15 years. Meron pa ba tayong ganyan na mga empleyado sa ABS CBN? Because I will tell you now, marami din po akong mga kaibigan sa inyong korporasyon at syempre gusto rin nila ipagpatuloy at talagang wag magkaroon ng bigyan ng prangkisa ang ABS CBN. Pero marami din po sa kanila ang may hinanakit dahil sa ganitong sitwasyon ng mga empleyado sa loob ng ABS CBN. Mr. Chairman. Attorney. Kung inyo pong mamarapatin, yun na nga ho yung problema sapagkat bagamat may mga kaso na nadesisyonan laban sa ABS CBN, meron din naman po na mga kaso na pabor sa amin. Halimbawa po, nandoon yung isang kaso ni Halog, JALOG. Yung kasong to na ipanalo namin sa labor arbiter level, sa NLRC, sa Court of Appeals, at maging sa Korte Suprema po. No? And yung naiintindihan ko po kung saan nanggagaling ang ating mga kasama rito, pero base po dun sa totality of the facts and the supervening circumstances rule, hindi po namin matatanggap na kung ano yung nangyari doon sa kaso ng binanggit nyo si Nazareno halimbawa, automatic kailangan yun sundin dahil hindi ho ganon. No? Kung kaya't ang posisyon ng ABS-CBN is merong kaso na pabor sa amin, merong kaso na unfortunately laban po sa amin, bakit hindi po antayin na lang natin ang pinakapinal na desisyon at kung ano man ang desisyong ibababa ng kataas-taasang hukuman, tatanggapin po namin ng buong buo, Your Honor. Salamat po. Yes, Jonalyn. Your Honor, yung case po ni Halog, kasamahan namin siya. Nagkaroon lang ho siya ng chance na kaya hindi niya tinuloy yung kaso dahil nagkaroon siya ng opportunity na magkaroon ng trabaho sa ibang bansa. So hindi ko po namin alam kung ano yung reason kung bakit hindi na siya naging aktibo kasi may mga pagkakataon po kasing pag hindi mo winidraw yung case mo, hindi ka makakahanap ng ibang trabaho. May mga ganong threat ho na nangyari. During that time na kasagsagan ng mainit ang kaso. So, invalid po yung sinasabing nanalo sila sa case kasi hindi naman po talaga itinuloy. Bagkus,
marami ang nagalit kay Halog, yung mga kasama niya, dahil hindi man lang sila sinabihan na magwi-withdraw siya bilang siya ang nakapangalan doon. Yun lang po, Your Honor. For your information lang po. Mr. Chair, Thank you, Ms. if I may react, please. Joji. Yes. That is entirely incorrect. In the Halog case, there are 4 complainants: Noel Halog, Reparado Galos, Ferdinand Olar, and Wilfredo Biohon. And they went to the Supreme Court. And the petition under Rule 45 was denied. And therefore, they lost the case and ABS CBN won. So it's incorrect to say that they did not raise the case to the Supreme Court, because there is a resolution to that effect that they did, and they lost the case. Attorney Joji and Attorney Sobreviñas, ang gusto ko lang po kasing i-correct natin ay yung mismong pulisiya. Hindi po ito individual na mga kaso. So again, I'd like to ask Mr. Nepomuceno, sabi niyo ang project employee niyo 2,208. Ang independent contractors nyo, 2,158. Ang regular employees ninyo, 6,705. Meron pa ba akong kulang? That's complete, Your Honor. Kompleto na That's ho yun. complete. Yes. So malamang-lamang po, itong 4,000 na to, na project employees at independent contractors, ito malamang ang kapareho ng sitwasyon ng IGM, IJM, Independent Job Market, katama na rin po yung mga TS, Technical Specialist, at saka po yung ating creative group, Intellectual Property Creators. Ang ibig ko pong sabihin, marami kayong mga tao hanggang sa ngayon nagbigay ng buhay sa ABS CBN. Gumagalaw pa rin sa ABS CBN ang hindi nyo nire-regularize. Do you have that still? Yes, Your Honor, may I respond? Yes, please, Mr. Nepomuceno. Thank you. Your Honor, again, we hired workers under different categories. As I said, the regular, the project, and the independent contractors. If I may just provide some facts, Your Honor. No? For our project employees or who are hired for programs or program employees, they form part of our work pool. So they work on our shows, our programs, which have beginnings and endings, but I would like to cite the benefits that we provide to this work pool, Your Honor. Before 2001, ABS-CBN provided already a rice subsidy, a cash gift, contingency funds for emergency loans, life insurance, a Christmas basket, and a stock option plan, Your Honor. But again, the structure of the work pool, following the theory of the regular seasonal worker, is the employee gains the status of a regular employee while he is on a project. Now, this number of benefits, Your Honor, if I may just cite, today, 2020, there are 22 benefit items that we provide the members of the work pool. Of these 22 benefit items, 14 are company-initiated benefits. The rest, of course, are statutory, which we comply with. And so 14, beyond what is required by law, we have been providing for this work pool. And on a continuing basis, we review the benefits and the benefits that we give this work pool, and we continue over time. So I would just like to point that out, Your Honor, that there are benefits there. In the case, last point, Your Honor, in the case of the independent contractors, because they are self-employed, as defined by the Civil Code, their benefits are based on the contracts that they negotiate. So many of our intellectual property creators have benefits that are negotiated into their contracts, Your Honor. Thank you, Your Honor. Yun lang po. Tama po yun. Kung mga talents naman na malalaki sweldo, wala naman hong problema. Pero kung natatandaan niyo po si Weng Hidalgo, 16 years po sa inyo, yun po yung production creators nyo. Ang tagal yun yan eh. Kasama ho yan sa mga contractors. Yung inyong soundman, audioman, contractor. Cameraman nyo, contractor. So pag inisa-isa ko po itong 2,208 nyo na project employees at yung inyong independent contractors, malamang tatamaan ko rin yung production assistants, tatamaan ko yung mga cameraman, tatamaan ko yung mga audioman na araw-araw ginagamit ng ABS-CBN sa kanilang produkto. In the case of the fourfold test, as decided by the Supreme Court, ito rin yung mga trabahong kailangan ninyo o sangkap
para mag-produce kayo ng produkto. Di ba ito rin po yung sa Universal Farms, di ba yung sa Robina, na naging desisyon na they are essential to the workload to produce the necessary products and therefore they should be considered as regular workers. Ngayon, yung mga binabanggit po ninyo na 6,000 o almost 40% of your employees are still non-regulars. At siguro, dahil ayaw nyo sabihin yung mga pangalan, eto, hindi ko to makilala, babanggitin ko po sa inyo. Si Brian Guarnes ng Graphics, 22 years na pong nagtatrabaho sa inyo, hindi pa rin regular. Si Melanie Binoy, hindi ko rin po kilala, 25 years na nagtatrabaho sa inyo, writer, hindi pa rin regular. Si Ricardo Galura, driver production assistant, matanda na po to, 26 na po years sa inyo nagtatrabaho, hindi pa rin regular. Lahat pong mga taong to ay kasama sa sangkap ng produktong inilalabas ng ABS CBN at hanggang sa ngayon po, hindi nyo sila kinikilalang regular. Mr. Chair, yes ma'am. Mr. Chair, can I please speak and explain? Opo. All work po is necessary and desirable. I'd like to explain the uniqueness of our industry. There is no program po kasi that stays on the air forever. Palagi pong may simula at may katapusan. Nagtatapos po yung programa because of audience engagement. Kung gusto po ng manonood ang programa, nagtatagal po. Kung hindi po desirable yung programa, medyo iniiksian po namin. So, nandun po nakakabit. Kaya po may program employees because they are assigned specific programs. And these programs po do not last on the air forever. Kaya hindi po sila regular dahil po yung programa ay may simula at may katapusan. Ngayon po, yung talent na sinasabi, I have been in the industry for 37 years. I started as a production assistant po. Ang tawag po, it's an industry practice. They're called talents. Hindi kami artista, but we work behind the cameras and everybody knows this. When we moved to program employment, it was actually po taking care of our people. Kasi ngayon po, may mga kontrata na. Nung talent production assistant po ako, sa ibang network pa nung nag-umpisa ako, wala po kaming mga kontrata. Wala po kaming benepisyo. Yung paggawa po ng program employment ng ABS CBN ay binigyan po ng security of tenure, ng benefits, at saka ng stability yung mga nagtatrabaho behind the camera. But it's the uniqueness of the industry po that will not allow us to regularize everybody in ABS. Yun lang po. Tama po yung binanggit nyo on a season, di ba? May isang TV show on one season. Pero hindi naman po huminto yung mga cameraman nyo eh. Hindi naman po huminto yung writer nyo. Hindi naman po huminto yung audio man nyo. Sa isang hotel, meron po tayong tinatawag, di ba, yung regular seasonal workers. Pagka panahon na summer, maraming mga pupunta sa isang restaurant. So, mag-hire ka ng mga trabahador doon. Pero ito naman mga tao ito, hindi naman huminto. Kaya nga po nung nagbuo sila ng sarili nilang union, ang gusto lang naman nila yung additional benefits na ibinibigay sa kanila. Ngayon, yung binabanggit nyo ngayon, intindihin ko yung industriya. Talaga pong inintindi ko, pinag-aralan ko. These people do not stop working. In fact, yung binanggit ko kanina, hindi sila covered ng 8 hours work a day. They go beyond 8 hours. They work even on weekends. So ang sinasabi ko nga po sa inyo, itong sitwasyon natin, yung binanggit ko mga pangalan ng mga tao, hindi ko kilala sila, ito po ang isang polisiya na ginagawa sa loob. I understand Mr. Carlo Katigbak is implementing some reforms inside. From what I've heard, hindi ko alam kung official yon, but this is a policy that is consistent within ABS CBN. Ito pong setup ng ganito na merong kang, I would think, 4,000 employees sa ngayon. Hindi ko alam kasi I cannot classify the employees, but this is a consistent policy of ABS CBN Corporation na hindi nyo ginagawang regular ang mga tao na matagal nang nanilbihan, matagal na nagtatrabaho at esensyal
sa mga ginagawang programa ng ABS CBN? Your Honor, as I said earlier, it's industry practice po, and it's because of the uniqueness of our industry. So, But as I Ma'am said po Vidanes, kanina, would Your you agree with Honor, me? Your Honor, Yes. when we made them program employees, it actually made sure, diba, that they're protected because they have contracts specific to the programs that they're assigned to that give them benefits and security of tenure. So po, may benepisyo, inaalagaan, may kontrata, at pag nagpalit po yung programa, panibagong kontrata po yun. Okay, ma'am. Ito, ma'am, nangyari noong 2010. Were you already there in the management? Ito pong IJM Union, were you already with the management? Yes po, I was in channel head po. Opo. Channel head po. Kasi ma'am, sabi niyo, pinoprotektahan yung mga manggagawa. Opo. Sila nung nag-organize, tinanggal. I think po, correct me if I'm wrong, they were being asked to sign the program employee contracts. No. Attorney Maxim, did you want to? Your Mr. Honor. Chairman, Yes, ma'am. if I may, sir. Mr. Attorney. Chairman, I think we need to clarify or disclose certain facts to give context to what happened. As was explained in the opening statement, ABS CBN implemented the work pool system or established the work pool and the engagement of program employments in the year 2001. Prior to 2001, the industry practice, as was stated also, was to engage all workers who are involved in television program production as independent contractors. In fact, that practice exists until today in other companies. That is the practice, Mr. Chairman. So in 2001, when ABS CBN implemented the work pool and program engagement, it offered program employment rather than independent contractor status to the workers. So this program employment was offered to the workers who were involved in program production. At that time, approximately 80% of the workers agreed to the program employment offered by ABS CBN. The workers who declined, approximately 20%, Mr. Chairman, then filed cases for regularization. So therefore, they declined the program employment that was offered by ABS CBN and then thereafter filed a case for regularization. This is the case that is now pending before the Supreme Court, Mr. Chairman. In those cases, Mr. Chairman, ABS CBN won some cases at some levels. For example, let's take the case of Mr. Payonan, for example. ABS CBN won before the labor arbiter. ABS CBN won before the National Labor Relations Commission when the case was appealed there. And then when it was appealed to the Court of Appeals reversed the decision. And then ABS CBN filed a petition which is now pending before the Supreme Court. In view of the mixed or the different opinions rendered by the various bodies, it is but proper for the Supreme Court as the highest court to finally decide on what is right or what law should apply based on the facts of this case. So, Mr. Chairman, in 2010, it's not true that the workers were suddenly fired or let go. In fact, Mr. Chairman, despite the fact that in 2001, these workers declined the program employment that was offered to them, ABS-CBN continued to engage their services. However, because they declined the program employment, they were engaged or they were continued to be engaged as independent contractors. Again, as was the practice in the industry then and is the practice until today. So, ABS continued to engage as independent contractors continuously after 2001. Come 2010, Mr. Chairman, the competition in the television industry intensified. This was because of the re-emergence of a competitor that was financed by a well-earning company. So, due to that intensified competition, there was
pirating of workers from other networks. Because of this, Mr. Chairman, ABS CBN decided to protect itself and therefore secure the commitment of its workers to ABS CBN. And this was done by requiring the execution of written contracts for those who wish to continue to be engaged with ABS CBN for program production. So come 2010, Mr. Chairman, some workers agreed and signed program employment contracts with ABS CBN. However, others declined, and therefore, because they declined, they were no longer engaged by ABS CBN. So, Mr. Chairman, it's not true that suddenly in 2010, ABS CBN just let them go. In 2001, all of them were offered program employment contracts. However, they declined those contracts. From 2001 up to 2010, 9 years passed where all these workers could have accepted program employment contracts offered by ABS CBN, but they chose not to do so. So therefore, Mr. Chairman, because of the situation in 2010, where ABS CBN had to protect itself in view of the intensified competition, it required its workers to execute the necessary contracts so as to protect the rights of both ABS CBN and those workers. Maraming salamat, ABS CBN. Ngayon po sa pagkakataong ito ay meron lang pong ilang pahayag ang isa sa mga dating trabahante ng ABS CBN na si Jobert Socaldito. Pakinggan po natin siya. Good evening po, everybody. Good evening po sa members of the House of Congress at saka sa ating mga Pilipining panauhin from ABS-CBN. I would just like to tell my story quick lang, very quick lang. Sometime late of December of 2019, I've worked with ABS, with DZMM specifically, more or less mga 17 years as anchor of Showbuzz. It is an entertainment show in the evening, Mondays through Fridays, dyan sa DZMM Teleradyo. Late of December last year, 2019, ay pumutok kasi yung balita that si Nadine Lustre at saka si James Reid ay naghiwalay. Okay? So since medyo matagal bago nagkaroon ng ganung ingay sa magka-love team, syempre we carried that story in my program. So we talked about it kasi syempre si James kasi left Viva na, si Nadine naiwan sa Viva. So para bang maraming issues, no? At saka alam namin nagsasama na yung dalawa, tapos finally daw ay hiniwalayan na siya ni James Reid. So kami naman, sige lang, we just carried that story until December 30 nang may lumabas na headline sa Bulgar newspaper kung saan sinabi ni Nadine na magpapakamatay siya pag iniwan siya ni James Reid. So kinagabihan of December 30, I discussed that in our program. In fact, pinangalanan ko si Nadine because I like that girl. Ang sabi ko sa kanya, that's not the way to handle a heartbreak. Sabi ko, hindi mo kailangang magpakamatay. Unang-una, you're a beautiful girl, may pangalan ka, at saka it's against the law of God and the law of the land. So, gano'n. Pinangaralan ko lang kasi I like her. At saka, natural, kasama sa trabaho namin yan. So, ngayon, days passed, at marami nang lumabas, para bang lumalabas na gumagawa lang talaga ng ingay si Nadine. Yun ang interpretasyon ng ibang likers. So, natapos ang New Year, January 6, Monday, ay nagradyo ako. Pero weekend before that, Saturday, Sunday, naglabas ng tweet si Miss Nadine Lustre against our colleague Ricky Lo. Si Ricky Lo kasi is a revered journalist, Siya pong editor ng Philippine Star. So, ginagalang namin yan. So, para bang hindi ko nagustuhan ang tabas ng dila ni Nadine doon because parang nababastos. Ano mo yan? Parang masyadong marahas ang dira niya kay Mr. Ricky Lo. So, ang ginawa ko, pinangaralan ko siya ulit sa program.
Sabi ko, that's not the way also to handle these kinds of issues. Dapat doon you should have reached out to Ricky Lo and air your side of the story, hindi yung ilambas mo siya ng ganun-ganun because senior kami eh. Kumbaga sabi ko, if you do this to Ricky Lo, you could do this to everyone. So ngayon, may mga pictorials kasi siya earlier, mga days earlier, na may mga pictorials siya doon sa may building na naka-bikini, tapos may mga hugot lines kay James Reid. Nag-play ako with words. Ang sabi ko, kung gusto mo lang naman palang pag-usapan, eh di sana tumalong ka na lang sa building. That was stressing a point, but I'm not saying na magpakamatay ka. Okay. 2 days after, I received a call from my station manager, si Miss Mara Capuyan sa DZMM. At ang sabi niya sa akin, tumawag doon sa kanya si Miss Jing Reyes, ang aming head sa Integrated Current News and Current Affairs Department ng ABS, who was abroad then, na galit na because tinag daw siya ng mga fans na I was promoting suicide, which is not true. Okay, ipapalagay natin na medyo mali ang pagkasabi ko. I have to admit na sabi ko, okay, I also felt sorry for that. Sinabi nila, inutusan nila ako to apologize. Okay? To apologize to Nadine Lustre at i-carry nila sa 4 o'clock na news ng DZMM Teleradio. That day, that was January 8. Ako naman, I willingly did and issued a public apology at yun nga, in-air nga ng DZMM at other news programs. The day after, tinawagan na ulit ako ng aking station manager na burahin ko yung post ko sa Facebook na pinangangaralan ko si Miss Nadine na huwag siyang ganun kay Ricky Lo. Kumbaga, yung ganung tipo, it has nothing to do with DZMM. Pinatawag niya ako ng meeting ng January 10, Friday, the next day at 2 p.m. Kasi yung sabi lang sa akin, pinagawa ko ng public apology to appease daw the fans. Kasi alam mo naman sila takot sa mga fans eh. So, Friday came, pumunta ako sa office, nagkwentuhan kami ni Ms. Mara Capuyan, and after that, she handed me a letter, this letter, for me to sign. Sabi ko, ano po yan? It's a indefinite suspension letter with no pay. Sabi ko, talaga? So parang pinapunta mo ako rito para to sign this? Tapos ang ginawa, tinignan ko, may nakita ako rito kasing isang line na parang hindi ko maintindihan kasi parang bang threatening na sa aking work because I've worked for you for 17 years tapos may ganitong eksena. Sabi ko, ano ito? That suspension daw of my contract with ABS. So sabi ko, so ang ginawa ko, no, I'm not signing this. I will consult my lawyers. That's why naghintay ako ng mga 2 months at kasama ko ang aking legal counsel, si Atty. Ferdinand Topacio, na pumunta sa DOLE to file a formal complaint sa DOLE because it's work-related. Kasi syempre, I don't understand. You didn't even give me warnings for this particular offense na sinasabi ninyo. Puro lang ethics committee ang sinasangkalan nyo sa akin. Kaya nalulungkot ako. Kasi sabi ko, syempre I feared also for my work. Kasi syempre, alam mo yun, you send children to school, you feed people, you are the breadwinner, tapos you lose a job, indefinite suspension. Kaya sabi ko, I felt so sad. It's really a painful journey on my part. Kasi katulad din ng ibang makasama natin sa ABS CBN. Pero sabi ko, nalulungkot ako lalo every time I would hear Sir Carlo Patibak saying that they are concerned about the people who will lose jobs. Kasi kawawa naman doon sila, walang makain. But how about us? Diba? Paano kami? Naisip nyo rin ba kami? Diba? Napaka-harsh ng inyong desisyon. Napaka-cruel ninyo. Sabi ko nga, nalulungkot ako because this is a sign of parang kapamilya tayo, but you are so heartless. Hindi niyo mula ako binigyan ng pagkakataon na etong letter, you wanted to explain? Hindi pwede kasi andito na nakasaad that you're suspending my contract. You all have the right. Kaya yun ang sasabi ko. Sabi ko nga, I may not go back to you anymore, but I will fight for this also kasi hindi rin siguro biro that I've worked for you for more than 17 years. Mas gaganituhin nyo lang din ako at ganun na isang iglap. Diba? Kapag hindi nyo kaalyado, diba? Parang kapag hindi kaalyado, you're out. Ganun kayo sa loob eh. Kaya nalulungkot ako. But sabi ko nga, I am for the no to shut down, but yung mga tao sana sa loob,
who really throw the weights around. I hope you also learn your lessons. Yun lang po. I just wanted to make it quick kasi alam ko wala na kayong oras. Salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon para masabi kong aking kwento. Pero di ba, 17 years is not a joke also for me. Tapos all of a sudden, I lose a job. Indefinite suspension, pero wala namang balita eh. That's tantamount to termination of my contract. Malinaw naman yun eh. Mga palusot lang yan eh. Nakakalungkot. I hope you walk your talk. Yung making use of the 11,000 plus employees as human shields. Pero ang totoo niyan, hindi naman totoo talagang puso kayo eh. It's just dramatizing everything. Kaya, nalulungkot ako. Maraming salamat po sa inyong lahat at napakinggan nyo rin ang side ko. Maraming salamat po, Mr. Jobert. At ngayon po, ibinabalik ko na kay Vice Chairman Mike Defensor para sa kanyang natitirang pagtatanong. Chairman, maraming po salamat. Mabilis na lang po na pagtatanong. Mr. Bayong, Mr. Mendoza, yung binabanggit ni Attorney of ABS CBN, ba't hindi kayo pumirma ng Program of Employment? Sige po. Your Honor, sa akin personally, wala akong nakarating na alok sa akin. Tapos, isa kung bakit po ako nag-file ng case noong 2002. Dahil alam naman natin na ayon sa batas natin, after 6 months, dapat regular employee ka. Sa totoo lang yung ginawa ko na yung pag-file ng kaso, isinugal ko yung buhay ng pamilya ko. Kasi po, alam ko mawawalan ako ng trabaho. And the same time, dahil nangarap ako magkaroon ng sariling bahay para sa pamilya ko, isa lang ang makakapagbigay sa iyo ng bahay at lupa para sa pamilya mo bilang maging regular na empleyado ng kumpanya. Kahit sa ang developer, hihingan ka ng Certificate of Employment na ang sinasabi ay regular na empleyado ka. Subukan mo magpasa ng mga program employee na papel or kung ano man dokumento na hindi nagsasaad na ikaw ay regular na empleyado. Kahit na kaya mo magbayad, automatic madidinay ka. So isa rin ho yan, no? Para sa kapakanan ng mga manggagawa. Ako nalulungkot ako kasi for 18 years, hanggang ngayon nangungupahan ako na kung saan, kung tutuusin ay kaya kong mag-provide ng sariling bahay at lupa sa pamilya ko. Pero dahil sa dokumento na kailangan regular employee ka, isinugal ko na po. Maaring ito na ho yung huling baraha ko dahil unang-una, malinaw ho na ang batas ni, may balik ko lang, batas ni Marcos, na after 6 months ay regular employee ka, may 13-month ka, ika nga yan lang ho ang kinikilala na saligang batas ng labor natin. So habang ako ay nag-aaral, pinagbuti ko yung aking pag-aaral hanggang sa makapagtrabaho ko dahil ang laging sinasabi ng aking mga magulang, nak, mag-aral kang mabuti, pag nakahanap ka ng trabaho, magiging regular ka, ang ipoprovide mo sa pamilya mo ay galing din dyan sa trabaho mo. So yun ho ang pinangahawakan ko ho sa panahon nung lumaban ako. Pero yung pag-alok ng kontrata, sa totoo lang po, wala hong nakarating. Walang nakarating sa'yo? Dahil nag-file ako ng case. Walang nakarating? Wala po. At walang mapapakita ang ABS CBN na nag-receive ka ng kontrata? Wala po. Okay. Mr. Mendoza, Christopher? Sa akin, ganun din po. Wala akong natanggap na kontrata, walang in-offer sa akin. O siguro yung huling araw namin noong June 2010, baka kaya lang hindi nga po ako pumasok na rin sa kwarto nung yung tanggalan days na. Hindi na ako pumasok baka yun doon. Pero wala po ako na-receive before. Meron pong pinapipirmahan sa akin sila Miss Lani Fernandez, sila Raul Bulaong. Pagka pinakit ako doon, Papa Sam, pirma mo na yan. Sabi pa sa akin ni Lani Fernandez, pwede ka rin mag-ano sa Union, pwede ka rin maging officer dyan sa Union, tanggapin mo na yan. I-waive mo na yung kaso mo.
Ayun po ang inoffer sa akin. Yes, yung kukunin nyo, magre-regular kayo, bababa ulit kayo, di ba? Babalik back to zero kayo. Opo. Simula kayo ulit, tapos i-waive nyo na. Ibig sabihin, hindi nyo na ilalaban yung kaso. Pinawe-waive po. Aha. Kaya po Ngayon, hindi ko pinirmahan. sa tanong ko sa inyong dalawa, kilala nyo naman yung mga taga-ABS CBN hanggang sa ngayon. Marami po bang ganyan pa rin na sitwasyon katulad ninyo? Marami pa po. Christopher, Journaline. Your Honor, sa pagkakaalam ko may mga nagme-message sa akin na minsan may isip nating hindi gumagamit ng tunay na pangalan pero alam natin nasa loob sila ng kumpanya na pumapabor sa hakbang namin. Kaya lang wala silang lakas loob na lumantad kasi alam naman natin may mga kaso na katulad ng mga talent singers nila na kapag pinag-usapan ng kaso, nape-personal kaagad sila, nawawalan ng trabaho, nawawalan ng racket. Pero ganun pa man ho, based on their documents, naayon na rin po sa Department of Labor, makikita naman ho talaga na hindi lahat regular na empleyado. Kasi yun lang po, in my part, sa aking pananaw, ang ikagaganda ng buhay ng isang empleyado, yun nga ho ang nung pinadala ako ng Mindanao, kasama ko is regular cameraman pero enjoying good benefits, security of tenure, pati yung pamilya nila secured na. While ako na parehas kami ng tinatrabaho, parehas kami ng gamit na ginagamit, kaiba ho ng benepisyo o nung panahon pa nga na yun hindi tama, hindi sapat, walang night differential, walang cancel day off kasi alam naman natin ang trabaho sa amin iba-iba. Minsan nasa remote kami, pag walang trabaho sa remote, nasa studio kami. So lahat ho yan naiikot namin. Hanggang studio, hanggang taping, kahit saan po kami pinadadala, go lang po kami. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, sa akin po pagtatapos, nung ito po yung unang mag-hearing sa Senado, narinig ko yung mga sinabi at nakita ko yung mga statements. Para bang walang problema at napakaganda ng sitwasyon. At nung makita ko yung opisyal na ibinigay na sulat ng Department of Labor, particularly Secretary Bello, nakita ko doon yung itong kaso ng IGM 2010. 1,001 employees. Hindi ko alam ang ilang natanggal. 90 ho ang pagkakalam ko, pero ang palagay ko po, karamihan doon natanggal din. Yes. Natanggal din po. Natanggal din yung 1,001. 103 po kami lahat 103. Total na lang po namin ngayon is 58 po. Okay. So, Mr. Chairman, marami sa mga empleyado ng ABS CBN ang pareho ng sitwasyon ng dalawang nakaharap sa inyo. Pareho ng sitwasyon nung nakita nyo sa video kanina. Pero marami sa kanila ngayon ang natatakot na. Kasi nga, ang ginawa nilang pakikipagsapalaran na lumaban sila, talaga natanggal sila. At maghihintay sila ng taon hanggang sa Korte Suprema para matapos yung kanilang sitwasyon. Yung mga natapos na kaso, nagkakaroon na lang ng ayusan. Bayaran na lang sila, kung hindi naman, bayaran na kaunti, ibabalik. Pero ang punto ko dito, Mr. Chairman, ang sitwasyon po nila o yung ganitong kondisyon ay isang pulisiya sa loob ng ABS CBN. Again, Mr. Chairman, this is an ongoing setup. The IGM, the TS, the creators is a setup that has been in the ABS CBN. It may be an industry practice, but I don't think it's a reason for this situation to continue. Mr. Chairman, alam niyo naman po ang aking salita dito May mga problema tayo sa mga problema pang konstitusyon at hindi pang konstitusyon. For the record, Mr. Chairman, para sa akin, sa mga issues na hindi konstitusyonal, ito ang pinakamabigat. Dahil nga, kaya nga tayo nandito at gusto nating itulak talaga yung mga manggagawa, maiayos. Pero sa kabilang banda naman, marami pa rin manggagawa sa loob ng ABS-CBN ang ganito ang kanilang sitwasyon. So Mr. Chairman, I hope whatever will be the final decision and verdict of this committee, one of the things that we should undertake is the reform of the labor policy and the labor arrangement within ABS-CBN. Ayaw ko na wag na po sana tayong makadinig ng Mr. Bayong, Mr. Mendoza, 13-15 years nagtrabaho, binigay ang buhay nila sarili para sa isang kumpanya, para sa ABS-CBN,
para tanggalin lamang. Dahil ang gusto lang laman nila, magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak at magkaroon sila ng maipamamana katulad ng bahay at lupa na kanilang pangarap. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you, Congressman Defensor. At puputulin po muna natin yung hearing natin ngayong gabi sapagkat pinakiusapan po ako ng ating mga members ng committee na kung maaari ay hanggang alas 9 lang. Medyo sumobra na po tayo sa alas 9 ngayon. At bukas po magsisimula tayo 1:00 ng tanghali sa issue pa rin ng labor patungkol sa ABS CBN franchise. At pagkatapos po nito, susubukan nating pag-usapan yung issue naman tungkol po sa taxes ng ABS CBN. Mr. Chair, yes, you can give me Deputy a short Speaker Marcoleta. parliamentary inquiry Yes, before Deputy we Speaker. wind up. Mr. Chair, I recall that during our hearing on the subject of reacquisition of ABS CBN, I recall that the Joint Committee asked ABS CBN to submit certain documents, one of which are the torrents titles, certified true copies of the torrents titles. May I know, Mr. Chair, if there has been submissions of the certified true copies of the torrents titles? Comsec, nakapagpasa po ba ng kompletong dokumento ang ABS-CBN? They have submitted copies of titles, but we need to check if those are certified true copy. I'm referring to certified electronic copies, Mr. Chair, because ang binigay sa atin nung una, basically are Xerox copies. Mr. Chair, I'm asking Deputy this Speaker because Marcoleta, nakapagpasa na daw po ng panibagong mga torrents titles ang ABS-CBN, ngunit sinisigurado pa ng committee secretary kung ito ba talaga ay certified. Mr. Chair, ganito po, dahil sa kagustuhan kong makakita man lang kahit isa, ang ginawa ko po ay kumuha ko ng certified electronic copy sa opisina po ng Register of Deeds ng Quezon City ngayong umaga, Mr. Chair. Nagtaka po ako bakit ang naibigay po sa akin ay owner's duplicate certificate. Ang inaasahan ko po kasi, Mr. Chair, ang makukuha ko ay isang original copy which is written on the left side of the title itself. Hindi po ganun ang nangyari. Ang ibig po sabihin nito, yung titulong ipinadala sa atin, yung 125702, does not appear in the registry file of the Register of Deeds. It is not extant, meaning to say it's not there. Kasi po kung yun ay nandun, ang nakuha ko po sana is an original copy. Hindi po owner's duplicate copy na kagaya po ng nakuha at binigay na sa atin. Pangalawa po, Mr. Chair, meron pong nakalagay ritong parang provisional registration 9690. Ang nakakapagtaka po rito, Mr. Chair, if we are guided by the date of this title, which was submitted to us before by ABS CBN, ito po ay dated December 26, 1967. Kung talaga pong ito ay for reconstitution, Mr. Chair, bakit hindi po naka-annotate yung facts of a pending reconstitution, kung talagang totoo, dapat naka-annotate dito sa pahina ng titulo. Wala po yun, Mr. Chair. At the very least, kung makikita po natin na pending reconstitution ng title, nakalagay po yung, let's say, yung court number, yung file number, and other facts associated with this. Wala po. Pangatlo, Mr. Chair, ito pong pinagmulan na titulo na binigay sa atin ng ABS CBN, yung Xerox copy, ang nakalagay po ay TCT
number 110731. Kumuha po ako ng certified true copy rin ito. Nagtaka po ako, itong pinagmulan na titulo na 125702 ay nasa ibang lugar at ang nakapagtataka po, 42 square meters lang. Hindi 44,000 plus square meters. Bakit po ganito, Mr. Chair? Deputy Speaker Marcoleta, ipapa-double check po natin sa Committee Secretariat lahat ng dokumento at isang palaisipan nga po talaga kung bakit may pagkakaiba at we will also give ABS CBN ng pagkakataon para maipakita pong tama po yung kanilang mga titulo na isinumite. Deputy Speaker Marcoleta. Yes, Vice Chairman, Defensor. Mr. Chairman, in the next hearing, kung pwede pong matanong yung ating sa ABS CBN, yun lang pong royalties that are given to talents, including writers, including whoever are involved in a production. Kasi di ba ho, pagka may mga reruns, hindi na po nagbibigay ng royalties. So if that can be discussed, Mr. Chairman, the Committee on Legislative Franchises would like to hear the response of ABS CBN. Thank you, Mr. Chairman. ABS CBN. Yes po. Maraming salamat po. And with that, hearing suspended. Hearing suspended. Sumentro nga sa mga umano'y paglabag sa labor laws ng ABS-CBN itong pagdinig ngayong gabi. 3 empleyado ng ABS-CBN ang humarap sa Kamara at sentimiento nila yung mga umano'y kakulangan sa benepisyo at security of tenure. Pero iginiit ng ABS-CBN na fully compliant ito sa labor laws. May mga klase ng employment at depende yon dun sa pangangailangan ng kumpanya, dun sa serbisyo na ibibigay ng isang empleyado sa kanila. Ang sabi nga ni ABS-CBN COO Cory Vidanes, ito ay kumbaga nanggagaling dun sa uniqueness ng industriya dahil hindi naman kasi lahat ng programa ay pangmatagalan o hindi na matatapos. Kaya hindi lahat, may mga talent o kung tawagin nga ay independent contractors. Ang banggit naman ng DOLE, fully compliant ang ABS-CBN sa lahat ng labor laws. Merong 109 na labor cases na isinampas sa ABS-CBN at isa na lamang dito out of 109 yung pending ng resolution. At 60% dun sa mga na-resolve na cases ay pabor dun sa mga empleyadong nagsampa ng kaso, 20% yung inayos sa pamamagitan ng settlement. Muling binanggit ng ABS-CBN na binibigyan nito ng tamang mga benepisyo ang mga empleyado at ang pinangangambahan nga ni ABS-CBN President and CEO Carlo Katigbak ay yung maaring sa Agosto ay gumawa ng mahirap at mabigat na desisyon sakaling hindi pa maayos ang issue sa usapin ng prangkisa ng ABS-CBN. Ang labor union naman, ang rank and file union naman ng ABS-CBN, sinabing lumural yung mga empleyado ngayon at sila ay umaasa na magkakaroon na nga ng agarang resolusyon itong issue patungkol sa prangkisa ng ABS-CBN. Suspended na yung hearing sa ngayon at ipagpapatuloy ito bukas 1:00 ng hapon at tatalakayin pa rin yung tungkol sa labor laws at sabi ng komite kung mabibigyan na ng pagkakataon ay tatalakayin na rin yung tungkol sa taxes ng ABS-CBN. Ito ang Radyo Patrol 55, Ara Perez, ABS-CBN. Basta't may nangyari, nakareport agad sa Teleradyo.